na mahal. Rice. Salam. Abot sa YouTube boss. Ha? Guys. Kain na ng kain. Only rice to eh. Rice yata maubos dito ah. 10 rice. Remembrance ba? Nagwa nga ito mahal po. Nagwa nga ito. Sa atin, aray nga po na. Kato katuloy. Hala dito may bulitan. Kaya natin, remembrance. Nagwa nga ito. Oy. Sige ako. Natin cellphone. Wala na. Sana sa una. Taap naman yun. Hi guys. Hindi kasi rin nagkain kahapon kasi busy. So ngayon, kain lang nagkain mga 10 rice yata maubos ito. Lagi nakama ko, natin kumain lang. Aso na nagkitsuhan. Ito na aso. Alam tayo mga pangkuhan.
Okay, boss na si Utso, boss. Makita yung Utso, boss. Salamat. Salam. Salamat, boss. Salamat. Tatlo, guys.